lakas at kapangyarihan sa panalangin. Prayer Power, ang bahagi ng Diyos upang gumawa anuman ang inyong pangangailangan. Prayer Power. Naimbag nga rabi, kada kayo amin. Magandang gabi po sa bawat isa po sa atin. Kayo po ay kasalukuyan nakakinig dito po sa programang Prayer Power at ngayon po ay araw ng Biyernes. Ito po ay inilaan natin para sa atin pong mga listeners na Ilocano. Magandang gabi po sa inyo. Madaydayo ti Apo Diyos. Praise the Lord. At ngayon pong gabi ay minsan pa muli po nating makakasama ang head pastor ng Kawayan Lokal Isabela. Walang iba kundi ang minamahal na Pastor Sunny Habil. Magandang gabi po, Pastor. Magandang gabi, Pastor Rochi. Magandang gabi sa lahat ng mga nakikinig na Prayer Power. Praise God. At sa atin po mga listeners, kung kayo po ay nangangailangan po ng home Bible study or kung kayo po ay may mga prayer request, maaari nyo pong isend or kayo po ay tumawag sa atin po mga official hotline numbers 0918-389-4144 at 0917-327-1962. Praise the Lord. Pastor, baka meron po kayong gustong batiin or invite sa gabi pong ito. Sa gabing ito, kadlaawak na Presbyter Choti Verano nga agdingdingeg, agbuybuya, itang oras, kastamet, ti kabalay na. Kadlaawak mitlaing, ti happy listening and viewing, the Pastor Vicky Habil, the Sister Christine, Sister Jennifer, Sister Myrene. Praise God. Kastamet, dagiti amin nga market evangelism team. Amen. Naimbag nga rabi, happy listening. Kastamet, dagiti kakabsat iti Kawayan Lokal. Praise God. Praise the Lord. At gayon din po, binabati po natin ang atin pong mga avid listeners, ang Tangonan family mula po sa lokal po ninyo, Pastor. Ang Tangonan family, praise the Lord. Ang Barba family, praise the Lord. Magandang gabi po kay Sister Michelle. Praise God. Maging ang Saet family, ang La Cuesta and the Tuin family. Puro mga sambahayan po ngayon, Pastor, ang nagiging listener po natin. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Maging si Sister Sweeter Gamad sa dako po ng Tumawi ni Isabela. Maging si Nanay Margarita Pascual na nabisita po last week lamang ng atin pong mga Prayer Power staff. Praise God. Sister Virginia de los Santos sa dako po ng Tabuk, Kalinga. Happy listening po. At maging sa atin pong mga kasamahang misyonero sa dako po ng Tabuk. Praise the Lord. Kay Pastor Rod Sorilia, happy listening po sa inyo. Nawa po ang pag-iingat ng Diyos sa inyo pong paghayo, sa inyo pong pagmimisyon, diyan po sa dako ng Kalinga ay patuloy na ipagtagumpay ng Panginoon. Amen. Praise the Lord. At minsan pa sa mga pagkakataon pong ito, atin po munang pakinggan ang atin pong segment na pagbubulay-bulay. Pagbubulay-bulay. Ang salita ng Diyos, makapangyarihan, makatotohanan, dalisay at buhay. Pagbubulay-bulay. Mga awit, 4 sa mga talatang 1 hanggang 5. Sagutin mo ako,
sapagkat tumatawag ako, O Diyos ng aking katwiran. Inilagay mo ako sa kaluwagan nang ako'y nasa kagipitan. Maawa ka sa akin at dinggin mo ang aking dalangin. O kayong mga anak ng tao, hanggang kailan magiging kasiraang puri ang aking kaluwalhatian? Gaano katagal iibigin ninyo ang walang kabuluhan at hahanap sa kabulaanan? Ngunit talastasin ninyo na ibinukod ng Panginoon sa ganang kanyang sarili ang banal. Didinggin ng Panginoon pagka ako'y tumawag sa kanya. Kayo'y mangagsipanginig at huwag mangagkasala. Mangagbulay-bulay kayo ng inyong puso sa inyong higaan at kayo'y magsitahimik. Mangaghandog kayo ng mga hain ng katwiran at ilagak ninyo ang inyong tiwala sa Panginoon. Words from the good man of the house. God loves you. He prepares everything for you. Words of power. Habang tayo ay nagbibigay, ang Diyos ay patuloy na maglalaan ng ating mga pangangailangan. Siya ang higit na magbibigay ng sagana sa atin. Words of Power by Presbyter Dito de la Torre. Prayer Power. Praise the Lord, purihin ang ating Panginoon. Ako pa rin po ang inyong makakasama sa gabing ito, Pastor Dayan Palaganas, at kasama po natin dito po live na live sa studio po ng Life Radio 1179 kHz, ang head pastor po ng Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch, si Pastor Sani Habil. Purihin ang Panginoon. Magandang gabi po ulit, Pastor Sani. At ngayon po, Pastor, ay live na live din po tayo sa atin pong Facebook page through Live Radio 1179 kHz AM. So babatiin po muna natin, Pastor, ang ating pong mga kaibigan at kapatid sa Panginoon na walang sawa pong sumusubaybay dito po sa ating programa. Praise the Lord. Magandang gabi po kay Ruru Sabalia Inej or Jenny. Praise the Lord. Kay Sister Nanette Ganzangan, kay Arlene Garcia, magandang gabi po. Maging kay Roslyn Domingo, purihin ang Panginoon. Kay Corazon Dulay, kay Angelica Guevara, praise the Lord, happy listening po. Kay Raymond Garcia, kay Brother Nelson Tesorero, praise God. Kay Sister Gloria Graganta, Sister Login Lizardo, praise God. Magandang gabi po sa inyo at welcome dito po sa ating program na Prayer Power. Kay Sister Amen. Christine Montesor, happy listening po. Kay Brother June Soriano, kay Sister March Alip, kay Sister Jeneline Austria, Maria Sikino, magandang gabi po sa inyo. Kay Sister Soledad Habinar, praise the Lord. At maging kay Sister Elge Galima, marami pong nakatunghay sa atin ngayon, Pastor. Kay Sister Maylin Lord. Chalyok,
Sister Sylvia Verdadero, sabi po ni Sister Sylvia, praise the Lord, na imbag nga rabi kada kayo amin nga agdengeg ti prayer power. Purihin ang ating Panginoon. At mga kaibigan, at patuloy po namin kayong hinihikayat na kung kayo po ay may mga prayer request, kung nais po ninyong maipag-pray namin ang inyong mga karamdaman, ang inyong mga suliranin, mga pagsubok sa buhay, magandang bagay po na yan po ay ating mailapit sa ating Panginoon. Amen. Glory to God. I-text nyo lamang po sa amin pong mga official hotline numbers 0918-389-4144 at 0917-327-1962. Praise the Lord. At sa mga pagkakataon pong ito, atin po munang pakinggan ang ilang mahalagang paalaala. Ako po si Apollo Forcadilla, magiliw na tagapakinig ng prayer power po. Sa mga pananalangin, sa mga prayer request po, marami na pong tinugon at nabago ang buhay. Pinagpala po ang mga nakikinig dito sapagkat narito po ang salita ng sugong apostol na laging gumagabay sa atin upang lumalim ang ating kaalaman sa spiritual na bagay. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. For love was crucified. Oh, how many times have I Here is how our Father in heaven showed his love for us. He gave his only begotten Son. He just wants us to believe, to have that everlasting life with him. everything I need is you, my beginning, my forever. Ano ba ang love? Love? Yun ba yung nakakakilig? Love? Responsibility yan. Ang love, panghabang panahon. Ano nga ba ang love? Nang si Kristo ay maghandog ng kanyang sarili at siya ay muling nabuhay, ikaw ngayon ay tinatanggap ng Diyos. At hindi ka lamang tinatanggap ng Diyos, kundi tinatanggap kang gaya ng hindi nagkasala. Para po sa aming mga kaibigan na nais dumalo ng mga gawain sa Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch, ay narito po ang aming mga church addresses. Santiago City, Purok 7, Barangay Mabini Highway, Santiago City. Ilagan, Isabela, Capitol Hills Subdivision, Alibagu, Ilagan, Isabela. Rojas, Plado Street, Barangay Luna, Rojas, Isabela. Tumawini, Barangay Ugad, Tumawini, Isabela. Kawayan City, Purok 2, Minante National Highway, Kawayan City, Isabela. Kabagan, Isabela. Provincial Road, Kasibarag Sur, Kabagan, Isabela. Reyna Mercedes, Barangay Talyungan, Maharlika Highway, Reyna Mercedes, Isabela. Jones, Isabela. Barangay Napalyong, Jones, Isabela. Angadanan, Isabela. Barangay Santo Niño, Angadanan, Isabela. Tuguegarao City, number 31, Bagay Road, San Gabriel, Tuguegarao City, Baggao, Cagayan. Barangay Tungil, Baggao, Cagayan.
Alakapan, Barangay Maluyo, Alakapan, Cagayan. Igig, Cagayan. Natanzan, Igig, Cagayan. Solana, Barangay Lingu, Solana, Cagayan. Alcala, Cagayan. Barangay Angkiray, Sentro Sur, Alcala, Cagayan. Lalo, Barangay Katayuan, Zone 3, Lalo, Cagayan. Pamplona, Cagayan. Barangay Bidwang, Pamplona, Cagayan. Apari, Cagayan. Rizal Street, Barangay Maura, Apari, Cagayan. Bambang, Nueva Vizcaya. Number 3, Mercado Street, Bambang, Nueva Vizcaya. Solano, Purok 1, Bonfal Proper, Bayumbong, Nueva Vizcaya. Bagabag, Nueva Vizcaya. Tuaw East, Bagabag, Nueva Vizcaya. Difon, Quirino, Barangay Aklan Village, Difon, Quirino. Madela, Number 42, Namnama, Poblacion Norte, Madela, Quirino. Difon, Quirino, Barangay Dumanisi, Purok 6, Sitio Amogawen, Difon, Quirino. Nagtipunan, Barangay Disimungal, Nagtipunan, Quirino. Prayer Power. Praise the Lord, muli po nagbabalik ang programang Prayer Power at ako pa rin po ang inyong makakasama. Kasama ko po ang mahal na Pastor Sunny Habil sa gabing ito para sa atin pong Prayer Power Ilocano version. Praise the Lord. At sa atin pong mga kaibigan at kapatid sa Panginoon, patuloy po nating sampalatayanan ang gagawin ng Diyos sa ating mga kahilingan ngayong gabi. At upang dalhin po ang mensahe ng salita ng Diyos, atin pong pakinggan ang minamahal na Pastor Sunny Habil. Praise the Lord. Prayer Power. Ang lakas at kapangyarihan sa panalangin. Prayer Power. Ang bahagi ng Diyos upang gumawa anuman ang inyong pangangailangan. Prayer Power. Praise the Lord. Madaydayaw iti naga ni Apo Diyos. Agyaman tayo itang arabi ta maminsan pay nga tayo nga manggigan dagiti sarita ni Apo. Nga iso ti mangi turong kanya tayo tapno iti tayo ti panagtalik kenkuana. Mimsakbay daytoy masapol nga tayo agkararag amami nga nailangitan agyaman kami itang arabii tamanin inikkan na kami ti kastoy nga gundaway tapno maminsan pay ngayon kami mangigan dagiti saritam sikati mambendisyon dagiti saritam dagiti agdingdingig bendisyon na met laing isoda kastamit dagiti request dakit sikati mangted Apo agyaman kami dayto iti kararag ken panagyaman itinaga ni Jesus nga Apo mi. Amen. Iti sarita ni Apo Diyos ket intayo nga mabasa dito'y surat ni Dr. Lucas chapter 18 verse 1. Ket insauna kadakwada ti maysa a pangarig ti panakasapol nga agnanayon ti panagkararag ken ti saan a panangpukaw ti inanama. Tin tayo pagadalan wenno adalin ket daytoy namnama ti biag nga nabulunan ti kararag. Namnama ti biag nga nabulunan ti kararag. Amin nga tao ket agkasapulan ti namnama. Amin nga pamuspusan araramidin dan tapno masarakan ti podno ang namnama aglalo itang agdama nga panawin. Di ammo ti tao no sa danite
pagkamangan na tapno magunod na ti namnaman na. Tata, pisaludsod, anya tinamnama ti biyag nga nabulunan ti kararag. Tinamnama ti biyag nga nabulunan ti kararag ti patay nayon nga kirig ken pigsa. Madaydayaw ni Apo Dios. Iso nga ko na dito isurat ni Dr. Lucas 18 verse 1, ket insauna kadakwada ti maysa apangarig ti panakasapul nga agnanayon ti panagkararag ken ti saan apanangpukaw ti inanama. Madaydayaw ni Apo Dios. Amen tayo kakabsat king gagayim ko dagiti dadduma mapatinayon lang tikirid kin salunat ket gumastos da tidakkel nga kintidad. Ngem ti parabor ni Apo Dios babain ti kararag kaasi ni Apo ti agnanayon nga kirid kin pigsa pisikal ken espiritual ket itid ni Apo Dios kanya tayo babain ti panagkararag. Madaydayaw ni Apo Dios. May kadwa panangisalakan ken proteksyon ti adu nga sulisog. No datayo ket agkararag maawat tayo ti panakasalakan ken proteksyon ti adu nga sulisog. Daytoy ti kunana ditoy surat ni Apostol nga Mateo chapter 26:41. Agpuyat kayo ken agkararag kayo tapno di kay sumrek iti panakasulisog. Podno at tinakim adda asiririgta ngem tilasag na kapoy. Anya ti kunana ti Biblia, agkararag kayo tapno di kay sumrek iti panakasulisog. Madaydayaw ni Apo Dios. Taada ti kabusor awan sa bali no dikit ni Satanas. Anya ni Satanas, haan nga agsardeng ti panang sulisog na iti tao tapno makaaramid iti dakes. Tadayta ti amo ni Satanas tapno somrek iti sulisog. Tapno makaaramid iti dakes. Ngem no adda panagkararag kakabsat ken gagayem ko ket maisalakan tayo ken daytoy kararag ket isu ti protection tayo tapno saan tayo nga sumrek iti sulisog. Isu nga kunana ti surat ni Dr. Lucas dito'y aramid chapter 2:21, ket maaramid to asasino man nga umawag to tinagan ti Apo maisalakan to. Anya ti kunana ti Biblia, dagiti umawag to itinagan ni Apo Dios maisalakan da. Purihin ang ating Panginoon. Praise the Lord. No apay umayti panang sulisog gapota ammo ni Satanas basit laingen ti tiempo na. Dahito iti kunana ditoy Apokalipsis chapter 12 verse 12. Gapuna agkararag kayo ulang langit ket da kayo nga agnaid kadakwada. Asi kayo pay dagakin baybay. Tati diablo, imulog kada kayo nga addan dakkel apungtot nga amuna abasiten ti tiempo na. Apay kayat
ni Satanas wenno daytoy diablo nga sumrek iti sulisog dagiti amin nga tao tapno makaaramid ti dakes. Takunan ti Biblia, dakkel apungtot ni Satanas. Ngamin, amona basitin ti tiyempuna. Ngem no adda kararag, kakabsat uray umay wenno dumting daytoy panang sulisog. Gapo iti kararag, isalakan na tayo ni Apo Diyos. Puri ng ating Panginoon. Praise the Lord. May kallo, iti namnama tayo, babain ti panagkararag, dumting iti tulong ni Apo Diyos, iti aldaw nga kasapulan. Ti halimbawa na daytoy ket ni Propeta Daniel. Mabasa tayo dayta ditoy Daniel chapter 6 verse 10. Idi naamuan ni Daniel at isurat na permaanin sumrik iti balay na. Ket dagiti tawa ti silid na silulukat da ang maiturong iti Jerusalem. Ket iso na parintuming iti namitlo iti tunggal aldaw. Ket nagkararag ket nagyaman iti sangwanan ti Diyos na akas aramidin na idi. Iti kasta dagitoy atat tao nagtitipon da ket nasarakan da ni Daniel nga agdawdawat ken agpakpakaasi iti sangwanan ti Diyos na. Idi napanda nga imasidig ket imbagada iti sango ti ari. Iti maipapan ti naarian abilin saan aya anapermaan ti maysa abilin nga tunggal maysa a taong agdawat to ti oray sa sino a Dios wenno tao bayat ti 30 nga aldaw no dilaing king kaoari maibiling to ti rukib dagitilyon ti ari simumbat ket kinunana dayta isu ti podno ang maiulubog itilintig dagiti Medos ken Persias iso nga saan mabalbaliwan. Iso nga no, idi naamuan ni Propeta Daniel nga ti surat ket na permanen ket idi panawin nga dayjay no na permanen ti surat ket amudan no anya ti mapasamak aglalo dagiti saan nga simurot wenno nagtumpal anyaman nga bilin ti maysa nga ari. Dayta ti napasamak kini Propeta Daniel. Ngem uray pay nga naamuan ni Daniel dayjay ti napasamak ang nga pinanunot na nga agtalaw wenno aglimeng no deket tinakita na nga dakkel nga kasapulan na awan sa bali no deket agkararag nga kunana ti Biblia akas idi nga aramidin na mamintalo nga agkarkararag tunggal aldaw. Madaydayaw ni Apo Diyos. Iso nga anya ti nagbalin nga napasamak gaputa iso nakit nagkararag kina Apo Diyos. Wenno agkarkararag kina Apo Diyos. Mamintalo tunggal aldaw. Ni Apo Diyos, gapo ta isuna ket agkarkararag. Naalukoy na ni Apo nga saan isuna nga baybayan. Praise the Lord.
Iso nga no malukoy tayo ni Apo nga saan nga baybayan ti kararag gapo kadagitoy dakkel tinamnama tayo. Tati Diyos dingdinggen na dagiti kararag tayo. Madaydayaw ni Apo Diyos. Iso nga saan tayo nga mabannog. Kakabsat king gagayom ko nga agtalik ken bulunan nga kararag. Wenno bulunan nga kanayon ti kararag. Tibiyag tayo. Tani Apo Diyos haan nga sa una mauma nga mangpartong tinamnama tibiyag tayo. Madaydayaw ni Apo Diyos. O deket iso na ti mangay ayab wenno umawawag kanya tayo. Imbaga na dito Jeremias chapter 33 verse 3. Awagan nakit songbatan kanto. Kit ipakitak token ka dagiti dakdakkel abanbanag kit narikot isoda asaan mo nga ammo. Purina ating Panginoon, madaydayaw ti Apo Diyos. Iso nga kakabsat dakkel nga gandaway nga intayo nga umasidig kina Apo Diyos babaen ti panagkararag. Amo tayo babaen ti panagkararag dinggin na anyaman ti dawatin tayo. Paminsampay agkararag tayo amami nga nang ilangitan agyaman kami itang arabi ta maminsan pay ket in kami nga maiyasidig kanyam amin nga kasapulan mi. Sikati tumulong kada kami. Agyaman kami. Dahito iti kararag ken panagtalik ken panagyaman itinagan ni Apo Jesus nga Apo mi. Amen. Prayer Power. Ang lakas at kapangyarihan sa panalangin. Prayer Power. Ang bahagi ng Diyos upang gumawa anuman ang inyong pangangailangan. Prayer Power. Praise the Lord, purihin ang Panginoon. Ang Diyos po ang minsan pang humipo sa puso ng bawat isa po sa atin sa mensahe po ng Diyos na dala po ng minamahal na Pastor Sunny Habil ngayong gabi. Praise the Lord. At bago po sa atin pong mga pananalangin, tayo po muna ay saglit na makakapakinig ng mga papuring awit, handog para sa Panginoon. Taing salakanan idi na pukawag ngem na sarakana biag ko itanaragsan
bigat nga inak ngalasang gaputi grasya na inlisinak ingat gloria magdenga intun adatay ijay gloria raniag awan pumada intay akan kanta pagdayaw ken kuana ragsak awan ingana di parabur nagsamiten tait salang kanak idi na pukawang ngem na sarakan na biag ko itanarasa. Prayer Power. Praise the Lord, tayo po ay pinagpala sa awiting ating napakinggan. Yan po ang Ilocano version po ng Amazing Grace. To God be the glory. At sa mga pagkakataon pong ito, minsan pa, amin po mga tagapakinig at mga taga-subaybay sa gabing ito, atin pong lakihan ang ating pananampalataya na ang Diyos ay minsan pang gagawang makapangyarihan sa ating mga pananalangin ngayong gabi. Purihin ang ating Panginoon. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Luwalhati sa iyo, Ama naming Diyos. Pinupuri ka namin at pinapasalamatan sa gabing ito sapagkat minsan pa taglay namin ang buhay at lakas na nagmumula sa iyo. Salamat po sa iyong mga salita na minsan pang nagpatibay sa aming mga pananampalataya. Na kung minsan dakilang Diyos sa aming buhay nagkakaroon kami ng mga pag-aalinlangan. Subalit salamat nariyan ang iyong mga salita upang kami ay paalalahanan. Hallelujah, hallelujah. Tulungan mo po ang kahilingan ng aming mga kaibigan. Ngayong gabi, ikaw po ang patuloy na tumugon sa kanilang mga pangangailangan. Amen. Hallelujah. Tulungan mo po si Nanay Corazon Dulay na meron po siyang unspoken prayer request. Ikaw po ang nakakaalam
ng kanyang kalagayan. Hallelujah. Tulungan mo rin po ang kanyang apo na si Jenard Bravo na mayroon pong sipon at masama ang pakiramdam. Hallelujah, hallelujah. Mahabag ka po sa kanya. Amen. Hallelujah. Maging si Ruro Sabalya na nawa po, ikaw po ang humipo sa kanya. Amen. Ikaw po ang magpagaling sa kanya. Hallelujah, hallelujah. Hipuin mo po ang kanyang bukol sa kanyang leeg at ang kanyang Hallelujah. tonsillitis. In Jesus' name, pagalingin mo po, dakilang Diyos. Amen. Hallelujah. Maging si Milbert R. Agkawili, tulungan mo po ang kanyang pagnanasa na ang kanyang asawa na si Enelisa Agkawili ay magtamo ng kaligtasang nagmumula sa iyo. Gabayan mo po siya sa dako ng Singapore at lagi mo pong papagtibayin, bakuran ng kanyang buong sambahayan. Hallelujah! Tulungan mo po ang kanyang damdamin na maakay si Enelisa Agkawili sa tunay na pananampalataya. Hallelujah, hallelujah. At sama-sama silang maglingkod sa iyo, silang buong Amen. sambahayan. Maging si Roslyn Domingo, tulungan mo po, nabigyan mo po ng kalakasan siya at ang kanyang buong pamilya. Hallelujah, hindi lamang sa pisikal na kalagayan, kundi maging sa spiritual na kalagayan, sila po ay iyo pong palalakasin. Amen. Hallelujah. Maging si Marivic Medina, tulungan mo po, mayroon po siyang unspoken prayer request. Ikaw po, O Diyos, ang nakakaalam ng request po na ito. Kung ito po ay ayon sa iyong kalooban, tulungan mo po, pangyarihin mo po. Hallelujah, hallelujah. Si Nena Pudukay, tulungan mo ang kanilang araw-araw na pamumuhay. Ikaw po ang magpala. Ang Amen. kalusugang na ng kanilang pangangatawan ay iyo po ipagkaloob at lalo't higit ang kanilang pananampalataya ay iyo pong palaguin, papagningasin. Hallelujah, sa pamamagitan ng iyong mga salita. Amen. Glory to God. Maging si Nenet Ganzangan, tulungan mo po na isaayos mo po ang kaso na kanyang kinakaharap ngayon. Hallelujah, hallelujah. Tulungan mo po na maisaayos pa po ito. At ikaw po ang magsangkap sa kanya ng karunungang nagmumula sa iyo. Amen. Hallelujah, hallelujah. Nawa po ay magkaroon ng patas na desisyon ang mga husgado patungkol sa kasong ito. Hallelujah, hallelujah. Maging ang kahilingan po ni March Alip, tulungan mo po na ingatan mo si Ronisa sa kanyang nalalapit na panganganak. Hallelujah. Hallelujah. Tulungan mo po na maging malusog ang kanilang baby at maging ang panganganak ni Ronisa, Panginoon, kasangkapanin mo ang mga doktor, ang mga nurse na Amen. hahawak sa kanya. Maging maingat sila, dakilang Diyos, at ipaglaan mo rin po sila ng kanilang mga pangangailangan, ng kanilang mga gastusin sa panganganak na ito. Hallelujah, hallelujah. O Panginoon, sumasampalataya po kami na magiging maayos ang kalagayan ni Ronisa at ng kanyang baby. Hallelujah, hallelujah. Glory to God. Maging ang kanyang mga mahal sa buhay, ilayo niyo po sa anumang mga pagkakasakit. In Jesus' name. Hallelujah. Ang kanyang pagdadialysis, tulungan mo po, ikaw po ang maglaan ng kanyang pangdialysis. Hallelujah, hallelujah. Glory to God. Maging si Lolita Medina, tulungan mo po ang kanyang araw-araw na pamumuhay, ang kalusugan nagmumula sa iyo, ang kalakasang nagmumula sa iyo ay ipagkaloob mo po. Hallelujah. Gumaling na rin po ang kanyang kapatid na si Rogelio na mayroon pong sakit at palakasin mo rin po siya sa bawat araw. Gabayan mo po ng iyong makapangyarihang kamay ang kanyang buong pamilya. Hallelujah, hallelujah. Si Zen Valiente Fulgencio, tulungan mo po ang kanyang unspoken prayer request para sa kanyang bayaw na si June Fulgencio. Panginoon, sumasampalataya po kami
na ikaw ang Diyos na gagawang makapangyarihan. Amen. Hallelujah, isaayos mo po anuman pong mga kagulumihanan, ang mga kahilingang hindi mabanggit ng dakilang Diyos, ikaw po ang gumawang makapangyarihan. Hallelujah, maging si Leonora Lim, na ikaw ang humipo sa kanyang apo Amen. na si Zian Lim. Hallelujah, sapagkat ngayon po si Zian ay may lagnat. Hallelujah. Ang iyong kapangyarihan, ang iyong pagpapagaling ay ipagkaloob mo po kay Zian. Hallelujah, hallelujah. Bigyan mo po ng kaginhawahan ang kanyang pangangatawan. In Amen. Jesus' name, hallelujah. Maging si Salve Secula, ikaw po ang humipo sa kanyang mga mata na ngayon ay masakit. In Jesus' name, hawiin mo po ang karamdamang ito. Hallelujah, hallelujah. Si Rosalina Cortez, mahabag ka po sa kanya. Tulungan mo po na higit mong patatagin ang kanyang pananampalataya. Mabago na rin po ang pag-uugali ng kanyang mga anak. Hallelujah! At ang iyong mga salita na kanilang napapakinggan sa programang ito, sa istasyong ito, ang magsilbing inspirasyon nila, dakilang Diyos. Hallelujah! Sa kanilang mga buhay, tumimo ito sa kanilang puso at isipan. Hallelujah! Si Princess Kasuga, tulungan mo po ngayong gabi na gumaling na ang kanyang karamdaman sa kanyang puso. In Jesus' name, hallelujah. Mahabag ka po. Ikaw po ang humipo sa kanya, magpagaling sa kanya. Amen. Ipaglaan mo ng mabubuting bagay ang aming tagapakinig na ito. Hallelujah. Gayon din si Jenny Austria. Nawa po, gabayan mo po siya sa bawat araw ng kanyang pagtuturo. Sangkapan mo po ng karunungang nagmumula sa iyo. Hallelujah, hallelujah. Salamat po, dakilang Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Ama namin Diyos, amin pong idinadalangin ang may last 4 digit ng cellphone number. Ang kahilingan ay ang kagalingan para sa sakit ni Baby Alpha muli. Hallelujah. Ikaw po, Panginoon, ang nakababatid ng kanyang sakit. Hipuin mo po siya upang maranasan ang pagpapagaling, ang kaginhawahan ng kanyang lupang katawan. Kahabagan mo rin po si Fred Mirin. Bigyan mo ng maayos trabaho at ang pag-iingat para sa kanyang buong pamilya ay kanilang maranasan mula po sa iyo. Amen. Kahabagan mo rin po si June Pablo. Amen. Ang pag-iingat din para sa kanyang buong pamilya, nawa po ikaw ang siyang maggawad lagi. Patnubayan mo po silang lagi upang sa gayon, sa pamagitan nito ay patuloy silang umasa at magtiwala sa iyo. Si Patrick Esguera, ang kagalingan para sa kanyang mama. Panginoon, ikaw po ang mag-abot ng iyong pagpapagaling. Amen. Hipuin mo po siya Amen. upang sa gayon patuloy na umasa si Patrick Esguera sa iyo Yes, Lord. at magdala sa kanya, Panginoon, sa paglilingkod. Si Sarah May Jaito, ang kagalingan para sa mga kakilala niya na nag-positive sa COVID. Hallelujah. O Diyos, ang mga nananampalataya sa iyo ay hindi mo babaliwalain. Amen. Ikaw ang gumawang makapangyarihan, bigyan mo ng pag-asa sa kagalingan ang mga nagpositibo sa COVID. Hallelujah. Hallelujah! Hallelujah. Sa ngalan ng Panginoong Hesus, sinasaway po namin ang COVID In Jesus' virus. name. Hallelujah! Hallelujah. O alalahanin mo rin po si Margie Evangelista, naway mas maging makadiyos pa siya. Tulungan mo po na sa pamagitan, O Diyos, ng iyong mga salita na kanyang naririnig, ito po ay maging daan upang mangyari sa kanya ang kahilingang ito. Amen. Si Lorna Carolino, bigyan ng panatag na kalooban at mabuting kalusugan. Hallelujah! Hallelujah. At gayon din, panalangin para sa kanyang anak na magbi-birthday bukas, Amen. si Lovely Joy. Panginoon, bigyan mo po ng pangyayari ang kahilingan pong ito Amen. at maging sa birthday
ng kanyang anak, ikaw po ang magpala, mga siwa. Hallelujah! O, dalangin din po namin sa iyo si Cedra Pascua. Amen. Bigyan mo po siya ng kompletong kagalingan para sa kanyang sakit, ang pananakit ng kanyang tiyan at dibdib. Panginoon, alam mo ang dahilan ng pananakit ng kanyang dibdib at ng kanyang tiyan. Hipuin mo po siya at bigyan ng kagalingan upang guminhawa ang kanyang pakiramdam, ang kanyang pangangatawan. Kahabagan mo rin po si Lenny San Antonio, ang panalangin para sa kaibigan niya na si Feli Pascual na gumaling na ang pananakit ng kanyang lalamunan at ng kanyang sikmura. O Diyos, iunat mo ang iyong mapagpalang kamay upang siya'y hipuin, upang maranasan ang kahilingan pong ito. Hallelujah! Hallelujah. Si Ronaldo Estolero, nawa maging maayos na ang kanyang kalusugan. Kagalingan mula sa kanyang uric acid. At kaugnay dito, mayroon din po siyang UTI at abnormal na potassium. O Diyos, hipuin mo po siya at pagkalooban mo ng maayos na kalagayan ang kanyang kalusugan, ang kanyang pangangatawan. Sa iyo ay walang mahirap, Panginoon. Kaya mong pagalingin maging ang mga mabigat na karamdaman. Hallelujah! Idinadalain po namin sa iyo si Dwayne Tarayaw, ang kompletong kagalingan para sa kanyang mama Lita, ang pagbaba ng creatinine ng kanyang papa, kagalingan ng kapatid niyang si Edelita na nasa Amerika, ang kagalingan ng high blood pressure ng bayaw niyang si Tony, at ang pag-iingat sa buong pamilya niya. O Diyos, ay bigyan mo po ng pangyayari. Amen. Hallelujah! O alalahanin mo ang pananampalataya ng aming kapatid na ito. Amen. Hallelujah! O alalahanin mo rin po si Glo Panganiban, Amen. ang kanyang kahilingan, panalangin para kay Brother Ray at Brother Jonathan na nasa ospital Praise the Lord. sapagkat sila ay nagpositibo sa COVID. Hallelujah. O Diyos, maawa ka sa mga kapatid na ito. Siya nga po. Hipuin mo po sila Amen. upang gawaran sila ng pagpapagaling, upang sila ay makalaya sa COVID. Hallelujah! Sa ngalan ng Panginoong Hesus, sinasaway po namin ang virus na ito. In Jesus' name. Alalahanin mo rin po si Tatay Andres. Amen. Ang kompletong kagalingan mula sa kanyang sakit ay iyong ipagkaloob. Amen. Hallelujah. Si Lando, naway luminaw na ang kanyang paningin. Amen. Panginoon, ipagkaloob mo ang kahilingang ito, gamitin mo ang anumang pagkain na kanyang tinatanggap. Yes, Lord. At maaaring ng gamot na kanyang iniinom. O Diyos, ay gamitin mo upang gawaran siya ng maayos na paningin. Tulungan mo rin po si Christine naway mawala na ang bukol ng kanyang tatay. Gayon din ang pag-iingat sa buong pamilya niya. Amen. Nawa po Diyos ay iyong pangyarihin sa kanya. Hallelujah! Hallelujah! At gayon din idinadalain po namin sa iyo si Joy Januaria. Amen. Ang panalangin para sa kanyang asawa na si Tino. Yes, Lord. Panginoon, na kung saan ay sumasakit ang kanyang tiyan, sanhi ng prostate, nawa bumalik na ang dati niyang lakas. Amen. Panginoon, hipuin mo po siya. Huwag mong hayaan na ang sakit na ito'y magpahirap ng kanyang lupang katawan. Hallelujah. Bigyan mo po ng pag-asa siya ng kagalingan. Amen. Hallelujah. At manumbalik ang kalakasan niya, O Diyos. Amen. Hallelujah. Si Beth Tangunan, dalangin po namin sa iyo na sa kanyang anak na si Cloud, na bigyang kagalingan sa kanyang karamdaman. Praise Ang God. kapatid niyang si Jeneline at sa kanyang anak na si Denden, sa kanyang pamangkin na si Joanna,
na gumaling sa kanilang mga karamdaman. Hallelujah. O Diyos, iunat mo ang iyong mapagpalang kamay upang sila'y hupuin, Amen. upang bigyang kagalingan ang bawat isa sa kanila, anumang sakit mayroon sila. Amen. Salamat po, Panginoon. Sila Arnie, aming pong dalangin naway paglaanan ang kanyang pangangailangan araw-araw. Yes, Panginoon, kung paanong naibigay mo si Jesucristo, o Diyos, anumang bagay ay hindi mahirap para sa iyo na ipagkaloob ang mga kailangan ng iyong mga anak. Amen. Hallelujah! O Hallelujah. gumawa kang makapangyarihan, o Diyos. Yes, Lord. Idinadalangin din po namin sa iyo, Ama, si Crescencia Estabilio, Amen. na ang kanyang kahilingan, Panginoon, na ngayon, dakilang Diyos, ay sumasakit ang kanyang tuhod bunga na na-disalign. Hallelujah! Hallelujah. At namamaga. Hipoy mo po siya, O Diyos. Amen. Hallelujah! Upang kanyang maging karanasan ng iyong kapangyarihan, Amen. ang iyong pagpapagaling. Yes, Maawa Lord. ka sa aming kapatid na ito. Hallelujah! O salamat po, Panginoon. Inaangkin po namin ng mga kahilingan pong ito at aming panalangin ay binigyan mo na ng katugunan at Amen. pinangyari mo na. Praise God. At ngayon, dakilang Diyos, aming idinadalangin ang aming bansang Pilipinas. Amen. Mahabag ka po ang iyong patuloy na awa, ang iyong biyaya ay patuloy na iabot mo sa aming bansa. Hallelujah. Na ngayon po ay humaharap sa iba't ibang kalagayan. Nawa po, Panginoon, mula po sa aming tagapangasiwa, ang aming Presidente Duterte, Hallelujah. at kasama dakilang Diyos ng kanyang mga kasamahan. Nawa po, Panginoon, ay sangkapan mo po sila ng karunungan, Amen. namamalaging kalakasan, Praise God. at gayon din ang banal na pagkatakot sa iyo, upang sa pamagitan ng kanilang kapangyarihan na ngayon taglay, na nangangasiwa ng aming pong bansa, Aman Diyos, ay may abot ang ayon sa pangangailangan. Amen. Hallelujah! Upang sa gayon dalhin sa maayos at magandang kalagayan ang aming pong bansa. Hallelujah! O, ingatan po sila sa mga sakit at karamdaman, lalo na sa COVID-19. Hallelujah. At kasama po, Panginoon, na mga frontliner, Amen. patuloy mo po silang bakura ng iyong pag-iingat, ng Praise iyong God. pagliligtas. Hallelujah. At laging ikaw ang sa kanila maggawad ng iyong pagpapalakas. Amen. Upang sa gayon ang kanilang napakahalagang gampanin, O Diyos, ay patuloy po nilang magagawa. Hallelujah. Salamat po, Panginoon. Inaangkin po namin na ang lahat ng mga kahilingan pong ito ay binigyan mo na ng pangyayari. Amen. Ibinabalik namin sa iyo ang papuri at pasasalamat sa ngalan ng Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Prayer Power. Ang lakas at kapangyarihan sa panalangin. Prayer Power. Ang bahagi ng Diyos upang gumawa anuman ang inyong pangangailangan. Prayer Power. Praise the Lord. Purihin ang ating Panginoon. Kinikilala po natin ang gagawin ng Diyos sa ating pong mga kahilingan Amen. ngayong gabi. Maraming salamat po. Minsan pa, Pastor Sani Habil, sa pagdadala po ng salita ng Diyos, gayon din sa pananalangin sa ating pong mga tagapakinig ngayong gabi. Praise the Lord. Pastor, baka may gusto po kayong batiin or i-invite, or kung nais po na ating mga kababayan, lalo na po sa inyong area, sa dako po ng Kawayan na makadalo. Pwede na po ba sa Kawayan?
Praise the Lord. Sa ngayon ay medyo... GCQ pa po ba, Pastor? GCQ pa. Okay. Konti pa lang ang pwedeng pumunta. So, kaya siguro sa mga susunod na mga pagkakataon ay maalaman natin na pwede na. Opo. Praise the Lord. Praise God. Pero kayo ay aming inaanyayahan na patuloy na sumubaybay nitong programa, ang Prayer Power, sapagkat alam natin na ang Diyos ay gumagawang makapangyarihan ay Praise the sa Lord. ating mga iba't ibang kahilingan at pangangailangan. Amen. Praise the Lord. Praise God. At gayon din po, inihikain po natin ang ating po mga tagapakinig at taga-subaybay na kung kayo po ay nakaranas ng pagtugon ng Diyos or yun po mga answered prayer ngayon pong gabi sa ating mga pananalangin, i-text nyo po sa amin yan or i-comment nyo po sa ating pong Facebook Live ngayon dito po sa Life Radio 1179 kHz AM sapagkat mabuting bagay po na anumang kabutihan na dulot sa atin ng pakikinig ng salita ng Diyos. Maganda po na yan po ay ating maibahagi, atin pong ma-share nang sa ganon ay maging inspirasyon po sa iba po nating mga tagapakinig. Praise the Lord. Praise the Pastor, Lord. maaari niyo pong banggitin sa ating mga tagapakinig ang church address po natin sa Dako po ng Kawayan. Praise the Lord. Sa mga nais na pumunta sa aming pong kapilya sa Dako ng Kawayan, ito po ay makikita po natin sa National Highway Purok 2, Minante 1, Kawayan City. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang Panginoon. At gayon din, kung kayo po ay nagnanais na higit na makatulong sa malawakang pangangaral ng salita ng Diyos, maaari po kayo magpadala ng inyong mga donation sa atin pong GCash account 0917-327-1962. At sumasampalataya po tayo na anuman pong tulong ang maiaabot po natin para sa gawain ng Panginoon, ang Diyos din po ang magbabalik sa atin po niyan. To God be Praise the the Lord. glory. Amen. Muli, kami po ang inyong nakasama sa gabi pong ito. Pastor Dayan Palaganas with the head pastor of Kawayan Local Isabela, Pastor Sani Habil. Ang pagpapala po at pag-iingat ng Diyos ay maging karanasan po natin ngayong gabi. Magandang gabi po. Praise the Lord. Po nagiliw naming taga-subaybay. Kami po ay nagsasagawa ng free home Bible study at counseling. Tumawag lamang po o mag-text sa aming mga text lines. Para po sa Smart, Talk and Text, and Sun Cellular subscribers, 0918-389-4144. At para naman po sa Globe or Touch Mobile subscribers, 0917-327-1962. At kayo po ay aming malugod na paglilingkuran.